Nakikisali. Hindi po ako. Ay, ito na plastic ko. Muna. Ano ba yan? Panyo ko ba yan? Ano kaya ito? Panyo ko ba yan? Ano naman kakain? Bigyan mo na yan. Okay na, okay na. Yan. Yan. 3, 4, 5. Ay, doon ka na. Remember me. Ay. Bibila pa. Nakakawit ng dog na rin. Bye-bye. Okay naman yun. Buti malaki. Laki-laki siya, no? Ay. Patingin. Sabi nila ito, bagong panyo daw. Bigay dyan, light. Kakas-kasing ka niya. Eh, ano sa bukin? Napanakat siya. Yan. Magkatulugan. Oo na, matapos na. Akin ba yan? Ay, hindi akin. Ayun. Mami. Di pa nga sando siya na nakakot eh. Samahan pa tuloy tayo. Yun lang guys. Thank you. Good night. Bye. Order ko lang sa Shopee guys. Ay, Ubus na tayo namin. nakikisali sila ito. Ay, mali ko nakisali. Okay rin ang supot. Supot ay usipan nyo. Kami, panyo yung gusto. Itago mo na. Lana. Lana. Dumi sa panyo. Kulit na to, makulit. Patayin mo na yan. Bye guys. Bye. Hihina ako baka makita pa yung aking... Salta pa. So,